Marami ngayon ang nakikidalamhati sa sikat na singer na ito matapos malamang pumanaw na ang kanyang minamahal na ina. Alamin ang buong detalye sa videong ito. nagdadalamhati ngayon ang singer-songwriter na si Daryl Ong sa pagpanaw ng pinakamamahal niyang ina. Sa kanyang madamdaming Instagram post noong October 31, 2022, inihayag ni Daryl ang paghihinagpis kalakip ang mga kuhang litrato ng masasayang alaala -ala kasama ang kanyang nanay noong kabataan ng singer hanggang sa maikasal siya sa kapwa singer na si Dea Formeliza noong March 12, 2022 Caption ni Darrell I never thought na mawawalan ako ng nanay ng ganito kaaga sa buhay My life will never be the same without you I will miss you terribly until I see you again one day in heaven No more pain, mommy I love you so much Broken heart and pray emoji hindi binanggit ni Daryl kung ano ang sanhi ng pagkamatay ng kanyang ina. Sa isa pang post noong November 1, 2022 sa Facebook, muling ibinahagi ni Daryl ang sakit na kanyang nararamdaman. Sa caption, ramdaman ang kalungkutan na naig kay Daryl ang pagmamahal niya sa ina na ngayon ay wala na raw nasing sakit at karamdaman. Minsahin niya, ganito pala ang pakiramdam mawalan ng ina. Walang salita ang makakapagpaliwanag ng sakit. Ang tanging iisipin ko na lang ay at least wala ka ng dadanasing paghihirap at karamdaman ma. Dagdag pa niya, mahal na mahal kita mami. Samantala sa comment section ng kanyang post, bumaha ang pakikiramay mula sa kanyang fans at kaibigan kabilang na ang ilang celebrities. Ayon kay Susu, underscore, GMA, underscore, Lyra, Rest in heaven, tita. Sending love and comfort to your family. Da, condolence. Kay RNJR naman. Condolences, bro, da. Kay Kayla Alvarez naman. Sending my deepest sympathies and condolences, kapatid. With praying hands emoji. Kay Idol de Cruz naman my condolences Darrell. At sa kanyang kaibigang si Eric Santos naman, mahigpit na yakap bro with praying hands emoji at marami pang iba. Sa kanyang Instagram stories, araw ng November 3, 2022, nagpasalamat din si Daryl sa mga nagpadala ng bulaklak. Anya, thank you so much sa mga nagpadala ng flowers. For sure, tuwang-tuwa si Mami. Napakahilig niya sa bulaklak. Sa kabilang banda naman, isa si Gary Valenciano sa nagluluksa sa pagpanaw ng singer-songwriter at isa sa mga miyembro ng legendary group ng Apo Hiking Society na si Danny Javier. Pumano si Danny dahil sa matagal ng karamdaman noong October 31, 2022. Siya ay 75 years old. Kinumpirma ito mismo ng isa sa kanyang anak na si Justin Javier Long sa pamamagitan ng isang Facebook post na ayon sa kanya, It is with great sadness that my siblings and I wish to announce the passing of our father, Daniel Dani Morales Javier, on October 31, 2022 at the age of 75 from complications due to his prolonged illness. In life, as in his death, Our pop never stopped fighting for what he loved, what he believed in, and what he was passionate about. He left this world with passion and his strength of will intact, and we know he would not have any other way. At this time, we would like to ask everyone to respect our family's privacy as we arrange the necessary details with regards to the memorial and funeral details to come. Our family would like to thank everyone for the outpouring of love, prayers, and condolences. At this difficult time, maraming salamat po. Ramdam na ramdam namin ang pagmamahal ninyong lahat para sa kanya. Sa lungkot at ligaya, hirap at ginhawa, kami kasama mo. Sa isang madamdaming Instagram post itong Martes, November 1, kalakip ang black and white photo ni Dani na nakangiti, sinariwa at inalala ni Gary ang kabutihan ni Dani at pagkakaibigan nila ng namayapang OPM icon. Ayon kay Gary, malaking parte ng kanyang singing career si Dani, lalo na't ito ang sumulat ng isa sa kanyang hit song, ang Dina Natuto. Saad niya sa caption, it's like a part of my history has died too. Danny once came up to me believing that this one particular song would do wonders for my career. I was fairly new in the music industry and I know nothing about songs that would tickle a young audience's heart. He knew. Nagsimula ang kanilang pagkakaibigan noong 1985 nang piliin ni Danny na si Gary ang kumanta sa isa sa kanyang likhang kanta. Sa kabila ng malungkot na balita, punong-puno ng pasasalamat ang puso ni Gary kay Danny sa impact na naibigay nito sa kanyang buhay at karera sa showbiz. Thank you, Danny. You were always fully aware of how much that song impacted my career. Ayon pa kay Gary Valenciano. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron kayong mga komento o reaksyon, huwag mahiyang i-comment iyan sa comment section para malaman din ng ibang tao ang inyong opinion. At kung hindi naman kayo nakasubscribe sa aking channel, huwag niyong kalimutan na i-click ang subscribe button. At kung gusto niyo naman na palagi kayong maging updated sa mga bago kong videos, i-click niyo lang ang bell notification sa ibaba. Sabihan niyo na rin ang mga kaibigan niyong mahilig sa mga artista para maging updated rin sila lagi. At kung gusto nyo rin ng iba pang mga videos at bagong mga videos tungkol sa ibang mga artista, i-click lang ang i button sa itaas ng video at end screen sa katapusan ng video para makita nyo ang bagong mga video o kahit naman iba pang isyo. Maraming salamat sa mga taong walang sawang sumusuporta sa aking channel at pati na rin sa mga taong bago pa lang sa aking channel. Welcome po kayo dito. Sana'y huwag kayong magsawa at ipagpatuloy nyo pa rin ang pagtangkilik sa Get In Touch. Huwag kayong mahiyang balik-balikan ang channel na ito. Kung gusto niyo mag-iisipin sa mga pag-iisip na pag-iisipan. At hindi